Hi! Welcome sa isa na namang episode ng Unbox Minute. Ngayong episode, titingnan natin itong 32-inch gaming monitor na gawa ni Gigabyte at ang model number ay M32Q. Sa baba, meron siyang information and specifications katulad ng IPS panel, the 165Hz fast refresh, USB types, KVM switch at iba pa. Tara, tingnan na natin ang nasa loob. Meron siyang power cable, HDMI cable, DisplayBoard cable, secondary power cable, USB cable para makapag-connect siya sa monitor. Sa documentations naman, meron siyang quick installation guide at warranty booklet. Ayan, tanggalin na natin ating packaging. Dahil dyan, makikita na natin yung base plate, so in-unpack na natin siya. Kung makikita natin, solid triangular shape siya na may solid steel plates para sa monitor arm. Pero mo rin siyang maikot, although medyo mabigat siya, which is okay para stable yung monitor. Meron din siyang monitor arm, meron siyang square plate kung saan ikakabit yung likod ng monitor. Sa baba naman yung slots na mag-fix sa base plate and may Gigabyte branding din siya sa top. Meron din siyang tilt and swivel functionalities. Ngayon naman, tingnan natin itong napakagandang 32-inch M32Q 1440 IPS panel. Meron siyang ports for connectivity sa bandang baba for headphones, USB, HDMI, DisplayBoard at power. Sa side, meron din siyang dalawang buttons para makontrol yung functionality sa on-screen menu at sa KVM switch para sa second computer. Perfect itong monitor na to for content creation, gaming, or for entertainment. Pwede mo nang i-pause ang video para basahin ng specs. Para sa deep dive review ng monitor na ito, huwag kalimutang i-hit ang like and subscribe buttons. See you in the next videos.